Uy, sarap niyan pinuno ah. Ano yan? Carbs. Kailangan ko ng lakas kasi meron akong papasuking bahay. Nababasa ko kasi dun sa dating-dati pa nababasa ko na siya na sabi pasukin ko raw yung bahay nun sa tapat. Yan, tapat lang ng bahay natin, dito sa tapat mismo. Napasukin ko raw kasi gusto nila makita kung anong itsura tsaka kung anong meron. So ngayon, nag-load lang tayo ng carbs kasi medyo meron akong chills na nararamdaman eh. Kakain muna tayo tapos pasok tayo. Let's go. What is good YouTube? It's your boy Pinuno. Ngayon, papasukin namin yung bahay na kinukwento ko dun sa tapat. Since nagawa ko naman yung remaster na nun, siguro alam nyo na yung kwento tungkol dun sa tapat. Meron tayong tapat 1, tapat 2, tapat 3. Dito kasi sa buong village namin, merong 100 na bahay. Tapos 98 lang yung okupado. Ito lang 2 bahay yung hindi pa nabibili. Itong nasa tapat namin, though may nakabili na nito, may-ari niyan hapon. Yun nga yung sinabi ko si Mr. Watanabe. Pero kasi usap-usapan din dito sa lugar na cursed daw tong bahay na to. Tapos yung isang bahay na hindi pa nabibili, tsaka wala pang nakatira, yung nakwento ko sa bahay ni Ning. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung lahat. Pero ngayon, pasukin na muna natin tong tapat. Let's go. Ito yung itsura niya sa labas. Kita niyo naman, di ba? Wala pa rin nakatira. Huling may tumira dito, it was 2003, 2004. Dito pa kami nakatira nun. Ito yung office na sinasabi ko. Tapos yung sinabi ko dun sa kwento kong masid, dito nakita yung nakaupong babaeng na dyan sa bangketa na yan. Dyan nakita nakaupo yung babaeng parang basang-basa sa ulan. Kasi ito yung gilid yung tapat ng bahay. Dati merong puno dito ng sampalok ata. Puno ng sampalok. Tapos yun, may usap-usapan na meron din daw nakatira. Tapos may grotto dyan. Wala pa man din kinikilabutan ako. Yan. Dito yung bintana na sinabi kong may nakita si Papay dito. So ngayon, na lang siya ngayon. Imbakan na lang siya ng gamit ng construction. Tapos minsan may mga natutulog dito, alam ko eh. Pero wala yata sila ngayon bilang New Year. So paano? Pasukin na natin yung loob. Ang loob, bintana. So pasukin na natin yung loob. Tara. Yung gilid. Kung naalala nyo isa kong kwentong tapat 2 yata, tapat 3. Dito nakita ni Kuya Arnold yung sinasabi kong babae. Mahaba yung kuko. Kasi ito kasi yung bahay namin. Diyan siya nakatayo, si Arnold. Tapos dito niya nakita yung babae yung kinukwento ko. Tapos ngayon, ito na. Dito tayo sa loob. Yan, kasama ko, friend ko, si James. Si Mami. Yan, ito yung bahay niya. Bakit niyo abandonado na. Tapos yung baba na sinasabi ko, dito nabutan ako, boy. Dito yan. Yan, dyan sa likod niyan. Tapos dito yung natulog si Kuya Boy Bicol nun. Dito tayo sa taas. Sinasabi ko muntik nang mahulog si Papay Lito. Kasi may nakita siyang matandang babae na sobrang grumpy ng muka. Tapos nakaamba na parang kakalmutin siya. Dito yan. Ito yung ano. Ito yung sinasabi kong 3 kwarto noon. Sira-sira no. Dati, walang pintuan yung mga yan. Sobra. Diba? Sabi ko sa inyo. Ang lamig. Tignan nyo. Ayan. Ganyan na siya ngayon. Oh. Dito na. Ito yun oh. Dati nga kwarto to eh. Kwarto to dati. Hindi ko alam bakit open na ngayon. Kwarto yan dati. Isang kwarto. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Dito natulog yung... Wow. Dito natulog yung sila Papay dito. Tapos dito nila sinalansan yung mga monoblock nila. Itong part na to. Yan. Yan, ganyan liwanag. Yan. Diyan part na yan, sinalansan nila yung monoblock nila. Tapos may humila. Kasi ito yung terrace. Yan, yan yung terrace. Yan yung bahay namin. Oh. Yan yung tapat. Yan yung bahay namin mismo. Yan. Tapos dito. Yan, may nakita. Minsan makikita tatay ko dito na nagsusuklay na babae. Pero, kailan niyo huling nakita yun? Parang taon na rin. Nilabutan naman ako dito sa taas. Ba't ganito na, no? Kaya huling pasok natin dito, Jem. Nandito lang pala na to. Di, dati 3 kwarto to. Dito na yung ano, main. Oh, tapos dito natulog, hindi, may terrace pa tong kabila. Dito natulog dun si Papay dito, kung naalala niyo yung kwento. Tapos nagising siya, nandito siya. Dati wala tong ano na to eh. Anong tawag dito, may? Blinder? Wala yan dati. Tapos nung nagising siya dyan, dito niya nakita yung matanda. Yan, dyan lumalabas yun, oh, yung salamin na yan. Pati yung kaibigan ko dun sa kwentong kaibigan, dyan niya rin nakita yung sumisilip. Tapos pasok tayo dito sa master's bedroom. Ito yung pinaka-main na kwarto. Yan, ito.
Tapos to. Baho! Baho, gagi. Baho. No? Kasi ito yung ano, terrace. Yan. Ingit kayo, yung ano. Sa kabila din, nakatira doon. Yan dyan. May puno yan dati, oh. May puno yan dyan. Hindi ko lang maalala kung anong klase yung puno. Tapos sa baba nun, merong grotto. Nung bagong lipat pa lang kami dito. No? Doon tayo sa baba, sa tinulugan naman ni Kuya Boy Bicol. Kung nasusundan niyo yung kwento kong tapat 1, yan na, diba? Nagising na si Papay Lito. Hinihingal-hingal siya nun eh. Dito na. Ito dati may harang to eh. No? Kwarto nga to dati, hindi ko lang alam kung bakit wala. Harang, aray. Mumurot ah. Yan, sige, baba, go. Yan yung baba oh. Yan, tapos diba, dito si Papay Lito. Lakad. Tapos dito siya umuupo nun. Sa hagdan. Sinabi kong hawak-hawak yung ulo niya. Tapos, ay, nakasarado. Dito kasi yun eh. Ayan o. Itong part na yun. Yan. Sa labas niyan, dito sa parte na to, may ano pa, may kwarto pa. So, yung kwarto na yun, doon sinampal si Kuya Bicol. Kaso kasi nakaharang eh. Paano kaya natin makakit to? Hindi tayo mapasok dyan. Hindi, delikado. Pero yun, dito kasi talaga yun. Diyan lahat nangyari yun. Ayun, dyan. Ano, lumalabo. Tapos tumakbo si Kuya Boy Bicol papasok dito. Tapos nakita niya si Papay Lito na nakaupo dyan. Ayun, hingal na hingal siya. Kasi ito, dito yung grotto dati. Itong pwesto na to. Yan, dito yun. Yan yung grotto. Kaso kasi may harang. May grotto dyan. Ano, may harang na kasi lahat eh. Pero yun nga, dito nangyari lahat ng kinukwento kong tapat. Tapos ito CR pa to. Yan. Uy, may naninitsip boy! Hindi narinig? Mahina na. Ayan, tapat. Diba? Abandonado na. Wala na talagang tumira dito kasi mamaya papaliwanag ko sa inyo paglabas namin. So yan. Ikaw lang, iwan ka namin. Wag. Mamumuna sa mga isipan ninyo kung ano yung itsura ng bahay ng tapat. Siguro naman ito na. Yan, okay guys. Since nakita nyo na yung tapat na bahay, tsaka yung office, isa kwento kong masid, siguro naman nagkaroon na kayo ng ilang idea dun sa mga kinuwento ko. Tapos yung bahay nila Neng, malayo kasi dito eh. Yun na lang yung isang bahay na hindi pa rin okupado dito sa village namin. Dun siya banda. Teka lang. Dun yung bahay nila Neng. Diretso ka pa tapos sa bandang kanan. Kung nakikita nyo yung dalawang ilaw, sa gitna nun may isang ilaw, may isang bahay dun na walang ilaw. Dun nakatira naman dati sila Neng. Tapos yan yung bahay namin. Ito yung tapat. Siguro naman nagkaroon na kayo ng idea na kung anong itsura ng mga lugar na kinukwento ko. Tapos ito yung dati naming office. Ito naman yan sa kwento kong masid. Yan dyan, marami rin dyan. Lalo na rito sa taas. Dyan ako binulabog ng mga duwende nun. Yan. Para lang meron kayong idea kung anong itsura ng mga lugar na kinukwento ko sa inyo. Kasi next year, wait lang. Kasi next year, 2020, tapos na tayo sa mga spirito na yan. Yung mga lugar na kinuwento ko, tapos ko nang ipakita. Though hindi naman lahat na ipakita ko. Pero may mga iilan para at least meron kayong idea, no? Next year kasi, bro, Sirawai is the place to be. Zamboanga City, Zamboanga del Norte. Doon na kami pupunta ngayon. Ako, James, Johnny, Lola ko, o sino pa yung mga gustong sumama. Doon naman. Yun naman ipapakita ko sa inyo, yung lugar. St. Mary, Panabotan, kung suswertehin tayo. St. Mary's, Panabotan, Bukid, malapit lang yung kay Tatay Fernando sa pagkakatanda ko eh. Tapos sa Zamboanga City, susubukan nating hanapin si Mamang kasi bali-balita sa ano nila, bali-balita sa ang kanila nanay, buhay pa yun. Pero ang may access na lang si Tatay Fernando. Tapos si Mamang nakastay siya sa Zamboanga City. So, magandang recap din to. Maganda rin tong ginagawa kong video na to para meron kayong idea sa mga sinasabi ko. Tsaka yun nga, sinabi ko, next year, ibang level yung pupuntahan natin. Pero sabi kasi ng lola ko, yung Bukid Sirawai, kasi mababanggit ko yun sa Gapasan Tree. Iba na raw yung pangalan eh, tsaka yung Johnston Company, iba na raw yung pangalan.
So, good luck kung makikita namin. Pero sasadyain namin yun kasi makakapag-rent naman kami ng sasakyan. So, ito lang yun guys. Babati lang ako ng happy New Year. Sana nagustuhan nyo kahit maikli lang tong content na to. At least kahit paano meron kayong idea na lahat ng kinukwento natin is true stories. Wala tayong fiction. Wala akong against laban sa fiction, pero yun nga, kagaya nga na sinasabi ko, more on true stories lang tayo para talagang yun chills, bro. Know what I'm saying? So yun lang ulit guys. Happy New Year. Maraming salamat sa lahat ng mga bago, luma, paparating kong subscribers. And yun, cheers 2020. Let's go!